adjustment is a two-way traffic. So when I say two-way traffic, ang adjustment hindi lang nanggagaling sa isang tao. Dapat kung gusto mo ng pagbabago, parehas kayong nag-a-adjust, parehas kayong nagtutulungan. And kaming mga teachers, pinipilit namin na pagandahin pa yung lessons namin sa mga paraang mas maiintindihan nyo kami. Sa kabila ng mga sitwasyon natin, sa kabila ng happiness natin during this COVID, sa mga nangyari sa atin, and I'm still very happy and glad na patuloy niyong pinipili na makapag-aral sa kabila ng mga struggles natin for this year. And that I welcome you to the first lesson of our subject, the 21st century literature. And gusto ko kayong batiin ng good morning or good afternoon kung anumang period nyo to pinapanood. So again, I welcome you to our first lesson. So our first lesson is the periods of Philippine literary history. So ang unang unit muna po natin ay literary periods of the Philippine literature. But as a reminder, before nyo po i-proceed itong video na ito, dapat muna po nating sagutan yung mga questions sa ating motivation part. So again, the unit 1 will going to be discuss the literary periods of the Philippine literature. Unit 1 under ng Unit 1 is Lesson 1, Periods of Philippine Literary History. So ano ba yung mga era ng literary history sa Pilipinas? Of course, the first one would be the pre-colonial era. So when we say pre-colonial era, ito yung panahon na hindi pa tayo nasasakop ng mga Espanyol or ng iba pang lahi. So pre-colonial era is the first period of the Philippine literary history, and it is also the longest among the other periods. Ito daw yung may pinakamahabang period or era na naranasan natin sa aspetong literatura. So ang pre-colonial era ang itinuturing na pinakamahabang panahon ng literatura. So ibig sabihin bago pa man po tayo sakupin pala ng mga Espanyol at ng iba pang lahi, meron na sadyang literatura na ginagamit ng ating mga ninuno. So oral literature marks the birth of literature in the Philippines. So when we say oral literature, ito yung pabigkas ng uri ng panitikan. So ang pabigkas na uri ng panitikan ang simula ng pag-usbong ng literatura sa Pilipinas. So ito ang nagsilbing wika ng kanilang buhay at ito na rin ang paraan para maitaguyod at maipalaganap nila yung yaman and culture ng Philippines. So yung pabigkas na uri ng wika, yun yung tanging way para maikwento nila sa mga susunod na henerasyon for the sa next future para sa kasalukuyan din natin ngayon, yun yung naging paraan para maikwento nila yung mga pangyayari na nagaganap noon. So ang kanilang mga bugtong, salawikain at iba pang uri ng panitikan ay nakabase na rin sa uri ng kanilang pamumuhay. So kung makikita nyo po dyan sa ating study guide, sa ating PowerPoint, so meron tayong symbols na nakalagay. So ano po ba yung tawag sa symbols na yan? So, ang tawag po sa symbols na yan ay ang baybayin. So, baybayin is the first Filipino alphabet. So, these symbols are called baybayin, which was an old writing system widely used in the northern part of our country during the 16th and the 17th century. Ang unang alpabeto natin ay tinatawag na baybayin. Pero, nagkaroon ng misconception at dati tinawag to na alibata. At ang nakakatakot dito is nakasanayan na ng ilan na tawagin ang baybayin na alibata. Ngunit kahit na marami ang nalilito, dapat i-clear natin na ang alibata ay hindi ang first Filipino alphabet. Kasi ang alibata, yun ay isang Arabic script or parang Ehipto Arabic script. At kaya tinawag na baybayin yung first Filipino alphabet natin kasi ang nagmula yon sa root word na baybay. Ang ibig sabihin ng baybay ay to write or to spell. Ang baybayin ay may, kung makikita nyo dyan, kung bibilangan nyo, ang baybayin ay may 17 symbols. So 17 symbols kasama na yung 3 vowels. So yung 3 vowels noon,
Yun yung katumbas ng 5 vowels natin as of today. So makikita niyo po dyan, ang isa lang ang symbol para sa a, ang e at i ay iisa lang din lamang, at ang o at u ay iisa lang din lamang ang simbolo. Kaya 3 lamang yung patinig na symbols noon compared as of today na 5 yung vowels nating ginagamit. Again, ang baybayin ay nanggaling sa word na baybay, means to write or to spell. So the next part is the pre-colonial poetry. So ano ba yung iba't ibang uri ng mga poetry na ginagamit ng mga ninuno natin? So the first one is the proverbs. Ang Tagalog sa proverbs ay salawikain. So salawikain, these are truths and wise sayings expressed in a language that is popularly known. So ang mga salawikain ay maaari ring tawaging kawikaan, kasabihan, wikain o sawikain. May mga maiksing pangungusap na lubhang makahulugan at naglalayong magbigay patnubay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. So yung mga baybayin, naglalaman yun ng karunungan at kaalaman. Yung mga baybayin, yun yung parang nagiging guide para ano yung magiging behavior natin. So ito yung mga parang nag-guide sa kanila para maging maayos yung actions nila kasi ang bawat salawikain ay naglalaman ng karunungan. So iba po ang isang example ay bago mo sabihin, makapitong isipin. So nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So yun yung nag-guide sa tao. Kaso nga lang ngayon is so habang nagbabago yung lengguwahe, nagbabago yung lengguwahe, nagbabago yung tao, nabibigyan nila ng iba't ibang aspeto yung proverbs. So ngayon parang ginagawang comedy yung mga proverbs, yung katulad na lang ng ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay may stiff neck. So yun, at least nagagawan na natin ng sariling version. Although walang meaning, pero naging daan yung mga sinaunang poetry natin para malagyan natin ng konting touch of pagiging modern. So the next one is Tanaga. So Tanaga, a poem in quatrain containing 7 syllables each line with a monoline. So ang mga Tanaga ay isang maikling katutubong Pilipinong tula na kinaugaliang ginagamit sa wikang Tagalog. Binubuo ang Tanaga ng 4 na taludtod na may 7 pantig bawat taludtod. Magkatugma ang mga rima sa dulo ng bawat taludtod. So, ang lalim na sinasabi ni ma'am kasi ang ibig sabihin nun is ang Tanaga daw is may apat na taludtod or 4 na lines na yung bawat lines na yon ay may 7 syllable or may 7 pantig bawat taludtod at dapat may rima or rhyme. So katulad nung example natin dyan, kaibigan ni Emilita Perez Baez, palay siyang matino. So kung bibilangin natin, 7 po ang bawat pantig sa bawat taludtod, 4 na taludtod at may rima sa dulo. Nang humangi yumuko. So kung bibilangin ulit natin, may 7 pantig ang bawat 4 na taludtod. The next one po na pre-colonial poetry is the folk song. Folk song, this is a form of lyrical expression created by people according to their region. So, ang tradisyon na uri ng mga awit ay nagpapakita ng kultura at karanasan ng buhay Pilipino. So, yung mga folk songs, ito yung mga traditional na awit na madalas is parang nagiging nursery rhymes. Madalas itinuturo agad sa mga bata. Kasi, bakit ganun yung tono nila or ba't ganun yung himig? Kasi, ang buhay naman noon ng mga ninuno natin or ng mga sinuunang taong Pilipino is napakasimple lang at napakapayak. Kaya yung mga uri din ng paglalapat nila ng tono at himig sa mga literatura at mga poem at mga folk song, mga awitin
ay napakasimple lang din. Yung kayang-kayang sundan ng kahit sino man. Example po niyan ay sit-sirit-sit, bahay kubo, leron-leron sinta. May mga iba rin syempre na depende yung mga folk song depende sa region. Syempre hindi ko masasabi may mga folk song tayong naririnig about para sa mga Bisaya, galing Mindanao. So iba-iba ang folk song depende sa regions. So the last one is the riddles or the bugtong. This is a game in a form of mystifying questions and a mind puzzle intended to be solved. So ang bugtong, pwede rin yan tawagin na pahulaan o kaya patuturan. Ito kasi yung mga pangusap o tanong. Madalas ay tanong talaga siya na may doble o nakatagong kahulugan na nilulutas bilang palaisipan. Pwede rin tawagin ang bugtong na palaisipan. So, ang bugtong ay pwedeng pahulaan, patuturan, or palaisipan. So, tulad na ng isang balong malalim, punong-puno ng patalim. Yun ay bibig. So, parang titingnan natin is napakalalim naman paano siya naging bibig. Pero laging may mga clue na binibigay yung mga riddles. At ang maganda dyan is napapagana natin yung isipan natin. So, bakit nagkaroon ng riddles or bugtong nun? Kasi ito na rin ang isang paraan para, again, maikwento ng mga ninuno natin, yung kultura nila noon, at ito rin ay nagsisilbing libangan ng mga panahon na yun. Kasi wala naman ibang paraan kundi ang mga oral literature ang maging kanilang libangan. Ang mga mystery questions na yan, mga awitin, kung at kung ano-ano pa. Again, there are 4 pre-colonial poetry, proverbs or salawikain, tanaga, folk song or mga traditional na awitin, riddles or bugtong. So, yun po ang 4 nating pre-colonial poetry. So, the last part is the prose narratives. So, ano ba yung mga iba't ibang uri ng kwento sa Pilipinas? So, it is created in order to give an explanation about a certain natural phenomena. So, ito yung iba't ibang uri ng mga kwento or istorya na nagbibigay ng dahilan or explanation bakit nangyari yung certain na situation na yun or phenomena na yun. So, the first one is epic. So, saan po ba natin na gagamit yung epic? Sabi, ay, epic. Pero minsan, maling nagagamit eh. Pag may maling nangyari sa'yo or nakakahiyang nangyari sa'yo, sinasabi mo epic. Pero dapat kasi epic fail. Epic kasi sobrang ganda, parang perfect. So pag may maling nangyari, dapat epic fail. Kasi yung magandang epic is hindi naging perfect kaya nag-fail. Pag hindi maganda, epic fail. Hindi dapat epic lang. So going back, epic sa Tagalog ay epiko. This is a long narrative poem about quests and exciting adventures of a hero with unusual strength and power. Simple lang, ang epiko ay kwento ng mga heroes or mga bayani. So, sa tradisyonal na kahulugan, ang isang epiko ay isang uri ng panulaan kung saan may mga tema ang kwento ng kadakilaan ng mga bayani. So again, ang epic ay kadakilaan ng mga bayani. So example niyan is Biag ni Lamang. So si Lamang is the hero of one of the most popular Philippine folk epics. So Biag ni Lamang, Life of Lamang is the Biag ni Lamang from the people of the northern Philippines is said to be the only complete epic from a Christianized Philippine indigenous group. So, ang isa sa mga pinaka-popular na epic ay ang Biag ni Lamang. So, sa next ay myth or mitolohiya. So, myth, this is a story of gods and goddesses told using a traditional language explaining mysteries, beliefs, and cultural practices. So, siguro po ay aware na tayo about Roman and Greek mythology. So, ang Pilipinas ay may sarili ding mga myth. Ang mitolohiya ay isang halos magkakabit-kabit na kumpol ng mga tradisyonal na kwento. So, mga kwento na binubuo ng isang partikular na religion or paniniwala. So, ang karaniwang tinatalakay ng mga kwentong mito ay ang mga Diyos at nagbibigay ng mga
paliwanag hinggil sa mga likas na kaganapan. So, ang mga myth may kinalaman yun sa Diyos, sa mga relihiyon at paniniwala natin. So, ang una, siguro hindi natin alam, ang hukuman ni Sinukuan, bakit naparusahan ang lamok. So, kung matitingnan po natin, ang hukuman ni Sinukuan, ang istorya niya is tungkol sa karahasan ng lamok na nakagulo sa kagubatan ni Maria. Si Maria ay isang diwata. So, di ba, ang tawag sa atin ay bathala or mga diwata noon pagtungkol sa Diyos, mga Diyos or mga gods and goddesses. So, pinatawag niya lahat ng mga hayop na sangkot sa pagkakabasa ng mga inahing itlog. Tapos, ang nireklamo ni Ibong Marites sa hukuman ni Maria na si lamok daw yon. So, kaya naging lamok yon. So, ang istorya ng hukuman ni Sinukuan, yun po ang isang example ng myth. Isang example pa rin po yun. Napakarami pong mito or mitolohiya ng ating bansa. So, masanay lang talaga tayo sa mga Greek mythology and Roman mythology. So, sa huli, napag-alaman ni Maria na mga pangyayari ay bunga ng pagiging marahas ni Lamok. Kaya siya ay naparusahan. So the next or the third one is the fables. Fables or pabula. Sa Tagalog ay pabula. So fables, these are stories intended to teach human values with animals as major characters at attributing human qualities. Parang nagkaroon po ng personification. So ang pabula, may mga natututunan tayo dito about the human qualities na isinasabuhay sa pamamagitan ng mga hayop. So may mga lesson or moral tayong natututunan. So, trivia lang po, hindi natin dapat pinagsasama yung moral and yung lesson. So, pwedeng the moral of the story. Ibig sabihin, may lesson na doon. The lesson of the story. Pero hindi moral lesson. Kasi sobrang ganda naman nun. Sobrang perfect naman nun. So, dapat the moral or the lesson of the story. So, ang Tagalog ulit ng fables ay pabula. Isang uri ng katang-isip na panitikan. Siyempre, wala namang kakayahan ng mga animals na isabuhay yung quality ng mga tao. Kaya siya ay katang-isip na panitikan kung saan ang mga hayop o kaya mga bagay na walang buhay ang gumaganap na mga tauhan. Example ay ang pagong at ang kuneho, ang pagong at ang matching. So yun, yung mga bata pa lang is nababasa na natin sa mga reading corners ng ating mga elementary school. So sa bata pa lang, ma-instill na sa atin yung mga tinuturo ng mga fables. The next one is the legends. Ang legends, these are stories explaining origins handed down from the past and passed through different generations. So, ang legends ay ang mga alamat. So, ang alamat ay isang uri ng kwentong bayan at panitikan na nagsasalaysay ng mga pinagmulan ng mga bagay-bagay sa daigdig. So, ang legends, huwag malilito, ang legends, alamat. Pag sinabing alamat, yun yung mga origin kung bakit nangyari ang isang bagay, kung bakit nagkaroon tayo ng ganon. Ang legends again ay alamat. So, example, ang alamat ng pinya. Alam niyo ba yung kwento ng alamat ng pinya? Yung hindi mahanap-hanap ni Pinyang yung mga pinapako sa kanya nanay. Kaya sabi ng nanay niya, sana dumami yung mga mata niyo. Yan, nagdaldal na ako. Yun, dumami yung mata niya, kaya naging ganun yung pinya. Pati, legends yung bakit nagkaroon ng buwan at mga bituin. Kasi habang binabayo niya, dati daw mababa yung clouds, tapos sinasabit doon yung kwintas and hikaw ata. So, yung quintas pearls. Tapos habang nagbabayo ng bigas, tumaas daw ng tumaas, yun, um, nagkaroon ng mga bituin at moon. So, sa totoo lang, napakaganda ng ating mga legends. So, dahil maraming natututunan dun yung mga bata. So, sana patuloy na maipasa sa mga susunod na henerasyon ang mga ganong uri ng kwento. Folktale. Ang folktale ay madalas na
magkaroon ng misconception between legends and folktale. So ang folktale, this is an imaginative narrative story told by Asian group of people. Sa Tagalog, ang folktale ay kwentong bayan na naipapasa ng naipapasa. So ang folktale or kwentong bayan, ito ay nabuo ng mga manunulat upang maipahayag nila yung sinuunang pamumuhay. So, ito yung parang stories nila para maipahayag nila yung culture and traditions nila nung unang panahon at upang maging gabay ng mga tao sa kinasalukuyang or kasalukuyang pamumuhay. So, maaari nilang gawing basehan, lalo na ng mga wastong pag-uugali at mga aral na gustong ibigay ng kwento. So again, folktale or kwentong bayan ay pinapasa ng mga sinaunang tao at kinikwento ng kinikwento hanggang kumalat siya ng kumalat. So, example niyan ay ang kwento ni Malakas at ni Maganda. So, again, the prose narratives of the pre-colonial poetry is the epic, the myth, the fables or pabula, legends, and folktale. So, epic ay tungkol sa mga bayani. Myth, mito or mitolohiya tungkol sa mga Diyos. Ang fables, pabula, tungkol sa mga animals or non-living. Ang legends, alamat, ay ang mga pinagmulan ng isang bagay o isang pangyayari. Ang folktale ay kwentong bayan na naipapasa sa mga susunod na henerasyon. So that concludes our lesson for today. That ends our topic for today. At yun yung pre-colonial era. I hope is may natutunan naman po tayo sa unang period, unang era, which is very important because it is the longest. At ito yung pinagmulan natin. Ito yung pagkakakilanlan natin bilang isang Pilipino. Ito talaga yung mga bagay, literatura, poetry na nakasanayan natin. So, after po nating pakinggan itong ating lesson na ito, pwede na po tayo mag-proceed sa practice para masagutan natin yung mga questions na related dito sa lesson na tinake natin. Again, maraming salamat and I hope you learned something from our lesson today. Goodbye!